Lord. Amen. Good morning, church. Good morning po sa bawat isa sa oras pong ito. Tayo po ay tumayo at atin pong batiin ang ating mga kapatid at sabihin po natin, ako ay masaya sapagkat narito ka. Hindi po tayo po ay umikot at kamayan din natin ang bawat isa. umaga pong ito. Ayan, hanapin na po natin ang ating komportableng upuan para po tayo makapagpuri, makapagsamba sa ating Panginoon. So this morning po, muli po nating ihanda ang ating pong puso sa pagpupuri sa ating Panginoon. Katulad po ng ating aawitin sa umaga pong ito. Sa gitna ng problema, sa gitna ng kaguluhan sa mundong ito, we will be still and we will worship the name of the Lord. Kaya po, ano man yung ating pong problema, ano man yung ating pinagdadaanan sa umagang ito, ibigay natin sa Panginoon. Ialay natin sa ating Panginoon. Sabay-sabay po natin siyang awitan, sambahin sa umagang ito.
oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Sing, Father, Father, you are king over the flood. I will be still, know you are. When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still. Oh, church, we will sing it again. When the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, over. I will be still, know you are God. Oh, we will be the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. Let the oceans rise, thunders roll, I will soar with you above the storm. Sing, Father, you are. I will be still. Hindi natin sabihin sa Panginoon. Oh, when the oceans rise and thunders roll, I will soar with you above the storm. Yes, you are. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are Hallelujah. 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 Oh, yes, oh God. Hallelujah. Thank you, oh God, for this wonderful moment, oh God. For this wonderful day that, Lord, na ibinigay niyo po muli sa amin. Salamat sa panibagong umagang ito. Sa panibagong paggising mo sa amin, oh God. Na kami, O Diyos, ay makapagpupuri sa iyo, O God. Naluluwalhatiin ka namin, Panginoon, O God. Sa umagang ito, Panginoon, patuloy kang kumilos, banal na Santong Espiritu, O God, sa aming kalagitnaan, sa aming puso, O God. At patuloy nga, O Diyos, na kami po'y nagpapakumbaba sa iyo, O God. Lord, patuloy mo kaming patawarin, Panginoon, sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasalang nagawa.
Lord, sinadya man ito o hindi, sa isip, sa salita at sa gawa, Panginoon. Lord, forgive us, O God. Lord, hindi kami karapat-dapat, Panginoon. Bagkus, Lord, salamat sa iyong mayamang biyaya, sa iyong habag, sa iyong pag-ibig, Panginoon. Lord, na patuloy mong ipinaparanas sa amin, O God. At sa umagang ito, Panginoon, malaya kang kumilos sa aming mga puso, O God. Lord, anumang bagyo, anumang pagsubok, Lord God, ang aming pagdaanan, Panginoon. Lord, patuloy kaming mananatili, O God, sa iyong presensya, Panginoon, O God. Lord, anumang kaharapin pa namin, O God. Lord, salamat dahil nariyan ka na patuloy na kumakalingat, nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa. Lord, maging sa lingkod mo na gagamitin, itagong po siya sa likod ng iyong krus at ikaw lamang, O Diyos, ang maihayag. Pagpalain mo po ang kanyang buong katawan, ang kanyang labi, Panginoon, maging ang iyong salita, O God, na ihahayag, Lord God, sa aming kalagitnaan. Lord, tunay nga, O God, na mga salita mo, Lord God, Lord, ay tumimo, O God. Lord, patuloy naming mahawakan, patuloy naming lakaran. Lord, ang mga salita mo, mga pangako mo, Lord God, na kailanman hindi nagbabago at tapat ka sa iyong mga pangako, Panginoon. Salamat po ng marami, Panginoon, O God. Patuloy niyo rin pong pagpalain ng bawat isa, Panginoon, na ang salita mo na itatanim sa aming pinakamatabang parte ng aming puso, Lord God, ay tumimo, O God. Lord, makuha namin ang portion na nararapat para sa amin. Salamat ng marami, Panginoon. Patuloy kang kumilos, Banal na Espiritu, sa aming kalagitnaan. Let the walls of fire surround this place in the mighty name of Jesus, na walang gawa ng kaaway o distraction, Panginoon. Lord, ang magtatagumpay, Panginoon, sa puso ng bawat isa, sa mga anak mo, Panginoon, na makikinig ng iyong salita, na ipapahayag mo, O God, sa bawat isa, Panginoon. Patuloy mo kaming lukuban ng iyong banal, makapangyarihang mong dugo at ang lugar na ito, Lord God. At ang presensya mo lamang, ikaw lamang, O Diyos, ang maitaas, maparangalan, maluwalhati, Panginoon, at maibigay namin ang the best na pagpupuri sa iyo, aming Diyos na buhay. Salamat ng marami, Panginoon. Salamat sa katagumpayan. Salamat, Lord, sapagkat ikaw ay Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, at magpakailanman. Salamat ng marami, Panginoon. To you all the glory, honor, and praise. In Jesus' name. Amen. Amen. Good morning, church! Tayo po ba excited na magpuri? Sumamba sa ating Panginoon? Lahat na excited, pumalakpak ng malakas! Amen! Kaya po sa umagang ito, sama-sama tayong aawit. Muli, sama-sama natin itataas ang pangalan ng ating Panginoong Jesus. Great is the Lord God Almighty. Great is the Lord on high. The train of his robe fills the temple. We cry out, highest. Come on, church, we will cry out, highest place in glory to the risen King. Glory to the Son, glorious Son. Lift up your heads, open the doors, let the King of glory come in, and forever be our God. We'll lift up his name. Sing holy, holy is the Lord God Almighty. Holy is the Lord on high. Let all
open the door. Let the King of Glory come in and forever be our God. Lift up your hands, lift up your hands, open the door. Let the King of Glory come in and forever be. Oh, sing it again. Lift up your hands, lift up your hands, open the door. Let the King of Glory come in and forever be our God. To the risen King, glory to the Son, glorious Son. Speak to the sky, to the Son, glorious Son, to the Son, to the Son, glorious Son. Lift up your heads, open the door, let the King of Glory come in and forever be our God. Lift up your heads, lift up your heads, open the doors, let the King of Glory come in and forever be our God. And forever be our God. Sing forever be our God. Come on, praise the name of the Lord. Give him all the glory. Hallelujah. Oh, forever be our glory. Shout it out in glory. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise. Glorious. You are glorious. My God, you reign. Forever
Tuloy nating sambahin ang ating Panginoon. Tunay nga lahat ng labi ay magsasabi ng kanyang papuri. Lahat ng pangalan ay luluhod sa pangalan ng ating Panginoon. This morning, sabi mo sa Diyos, sino siya sa buhay mo? Ano ang ginawa ng Diyos sa buhay mo? Purihin mo ang Diyos kung sino siya sa buhay mo. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory. Let the nations rise to give honor and praise to your name. Let your face shine on us, and the world will know you live. Come on, worship Him. Oh, the heavens shout your praise. Beautiful is our God. The universe will sing hallelujah to you, our King. Holy, holy are you, Lord. The whole earth is filled with your glory.
up the name of Jesus in this place. Give him glory. Give him honor. Glory to your name. Highest name, Jesus. Oh, we worship you. We magnify your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we thank you. We thank you, Lord. Oh, we thank you for your presence. Oh, we glorify your name. Oh, every tongue, every tribe will worship you. We will sing hallelujah to the Lamb. Oh, we thank you, God. We thank you, Lord. Oh, Jesus. We lift up your name, oh Jesus. The name above all name, Jesus. Oh, you are great. You are good. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yes. Oh, we thank you for your presence. We thank you for moving in our midst, Lord. Lord, patuloy naming dinideklara that you are a great God. You are an awesome God. At napakabuti mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, karapat-dapat ka ng aming mga papuri at pagsamba. Lord, itinataas namin ang iyong pangalan sa aming pong buhay, Panginoon. Lord, tunay nga, O Diyos, na ikaw ang manguna sa amin. Let your Holy Spirit guide our lives, Lord. Oh, we give you glory, we give you honor. Oh, we thank you, Lord. Lord, sa umagang ito, nakikita mong laman ng bawat puso, ng bawat isa po sa amin. Lord, katulad nga, Panginoon, na binigay mong panalangin kay David, that he will dwell in the house of the Lord forever. Ganun din ang maging panalangin na aming mga puso, Panginoon, na palaging manatili, Panginoon, sa iyong presensya. Na kahit anuman, O Diyos, ang mangyari sa aming kapaligiran, Panginoon, anumang gawa ng kaaway, Panginoon, we will not fear. We will be still in your presence. Oh, we thank you, God. Dahil tunay nga, Panginoon, sa iyong presensya may kapayapaan, may kagalingan, Panginoon. Hindi kami matatakot, Panginoon, sa gawa ng kaaway sa mga panahong ito. Oh, we thank you, Lord. And Lord, this morning, once again, as we listen to your word, sa pakikinig namin, Panginoon, ng iyong salita, ang aming mga puso, Panginoon, ay handa na, Panginoon. Handa ng taniman, Panginoon, ang iyong mga salita, O Diyos, na araw-araw naming maaalala, araw-araw naming maisa sa buhay, O Diyos. Lord, we thank you once again for your presence in this place. We thank you for embracing us with your presence, Lord. Truly, sa iyo lamang ang pinakamataas na papuri. Sa iyo lamang ang pinakamataas na pagsamba. Sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Napakasarap itaas at itanghal ang pangalan ng ating Panginoon. Amen? Amen. Praise God. Sabi nga ay, we are created, no? First of all, to worship our God. Praise the Lord. Amen. Sige po, tayo ay darako muna sa pag-pray sa mga bata. Nandito na si Maya. Nauna na si Maya. Ay, ang ating mga chikiting. Wow, si Chloe. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. O, tayo kayo, tayo.
Meron pa? Nasaan na? Ha? Oh, dalawa pa daw. Asan na yung dalawa? Nasaan na yung dalawa? Ha? O sige, tuwagin mo dali. Para mapag-pray sila. Praise the Lord. Purihin ng Panginoon dahil ang batang yun, in-acknowledge niya ang power of prayer. Asa na? Maya, dito ka na. Nasa na? Asa na yung dalawa? Nawala. Ayan. Oh. Nawala yung isa. Nahihiya. O sige. Praise the Lord. Itaas natin ang ating mga kamay patungo sa mga batang ito. Praise the Lord. Dali ka, dali. Ayan. Praise the Lord. Sige po, itaas natin sila sa ating Panginoon. Ayan. Praise God. Hallelujah. Aming dakilang Diyos, Ama na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus, narito po kaming lahat nagkakaisa na ang mga batang ito na tinawag at pinili niyo, O Diyos, ay itinataas sa trono ng inyong kalwalhatian. Salamat, inaangkin namin, Panginoon, na nasa sinapupunan pa lamang sila ng kanilang mga magulang, ay kilala niyo na sila, O God, at hindi aksidente na sila ay narito ngayon sa inyong harapan, Panginoon. Lord, sa pagkakataon na ito, I pray, Lord, pakabalutan nyo ng inyong kapangyarihan ng mga batang ito, O God. Yes, in the name of Jesus, let your power, Lord, move over their lives, O Lord. At hayaan niyo po, Panginoon, na mga batang ito'y lumaki ng ayon sa inyong banal na plano, Panginoon, at layunin sa kanilang mga buhay. Lord, bigyan niyo sila ng talino, karunungan na nagagaling sa inyo. At katulad ng sinabi niyo, Lord, on the last day, you will pour out your Spirit upon all flesh, Panginoon. Kasama ang mga batang ito, Panginoon. Pour out your Spirit over these children, O Lord. At hayaan niyo na sa buhay ng mga batang ito'y makita at maranasan ang inyong kapangyarihan, kalwalhatian. Salamat, O Diyos. Hayaan niyo po na ang, Lord, divine healing, divine strength, Lord, hallelujah, divine health, Panginoon, ang ibigay nyo sa mga batang ito, Panginoon, lalo na po ngayon. Hallelujah, sa nararanasang init ng panahon. Lord, lukuban nyo sila ng inyong kapangyarihan, Panginoon. At sinasaway namin ngayon pa lamang ang lahat ng gawa at plano ng kaaway, ang mga sakit at karamdaman in the name of Jesus. Wala kayong karapatan sa mga batang ito, sapagkat ang mga batang ito ay tinawag at pinili ng aming Diyos na buhay sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. And Father, we declare over their lives, O Lord, hallelujah, your goodness, your mercy will flow over their lives in Jesus' name. At sa pag-aaral po nila na inyong salita, Father God, kayo po magpaunawa sa kanila. Hayaan niyo po na ang bawat salita na matatanim sa kanilang mga puso, sa takdang panahon, Panginoon, ito ay tutubot lalago, Panginoon. Makikita ang kalwalatian niyo sa kanilang mga buhay. Maraming pong salamat. At anuman ang kanilang pangailangan, supply all their needs according to your riches and glory. In Jesus' name. Salamat po. At maging ang Lord, ang room, Panginoon, na kanilang gagamitin. Cover that room, Lord, with the power of your blood. Send forth your angels that will minister, Panginoon, sa mga batang ito, Diyos. Ma-enjoy nila ang inyong salita, Panginoon, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Salamat. Into your hands, we entrust their lives. In Jesus' mighty name, these things we pray. Amen and amen. God bless you all. Amen. Praise God. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon. At sa oras na ito, excited na ba tayo sa salita ng Diyos? Amen. No? Ito po yung nais ng ating Panginoon na lagi tayong excited sa Kanyang salita.
no? Dahil mayroon po siyang kapahayagan na nais niya na makamtan at maranasan ng bawat isa sa atin, ano? Praise God. At sa oras pong ito, amen. Yan. Tayo po ay naroon na sama-sama na sabi nga ang salita niya ay ating pagsasalu-saluhan. No? Dahil ang salita niya ang nagbibigay buhay, ang salita niya ang nagbibigay ng lakas sa bawat isa sa atin. Kaya nga, di ba, sabi sa Matthew 4:4, "Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God." No? Hindi lamang daw sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salita na namumutawi sa kanyang labi. No? Lalo na po sa kapanahonan na ito, sa mga nangyayari, kailangan po naroon na talagang maging ano na tayo, no? Maging, sabi nga ay, totoo tayo ngayon sa ating Panginoon, no? Dahil hindi natin alam, no, ang mga nangyayari sa ating paligid. Pero praise the Lord, tayo ay mayroong kasiguraduhan na ang ating Diyos na buhay, na pinupuri, sinasamba sa lugar na ito, ay Diyos na nakakaalam na lahat. Sabi nga, He knows everything. He sees everything and He controls everything. Amen? Kaya sa umaga pong ito, praise the Lord, katulad ng tema na ito na ibinigay ng Diyos, no, sa buhay po ni Bishop, at nais niya na ito ay sa loob ng 1 buwan ay talagang pagnilay-nilayan natin, no, naroon na sabi nga po ay malaman natin at hindi lamang yon, maranasan natin. No po, sapagkat katulad nga po ng mga nangyayari, kapag po ang salita ng Diyos ay hindi natin naranasan, no po, hindi natin mapapagtagumpayan ang mga pagsubok o yung mga tribulation na naroon na dumarating. No po, praise the Lord. Kaya dumako tayo ngayon sa ating tema, sa buwan na ito ng Abril. Ang tema natin ay John 16:33. Babasahin po natin. Tumayo tayong lahat. Yan. John 16:33. Dito po sa NLT version, no? Na, ang sabi po dito, basahin po natin na may buong paggalang. Ang sabi dito ng ating Panginoong Hesus, ang ating Panginoong Hesus po ang nagsasalita, no? Dito po sa talatang ito. Ang sabi niya, "I have told you all this so that you may have peace in me. Here on earth you will have many trials and sorrows. But take heart, because I have overcome the world." Amen. Ang Diyos ang magpapala sa pagkakabasa ng kanyang salita. Praise the Lord. Sa oras pong ito po ay isang paalala na nais ng Diyos na talagang seryosohin natin. Dahil talaga pong, sabi nga ay, hindi natin mapipigil. Kasi nga po, nakasulat naman talaga sa banal na kasulatan ang mga nangyayari, no? Ang mga nangyayari na naroon na, sabi nga, sa King James Version nga po, ang sabi dito na, "In this world, you shall have tribulations." No? Merong mga tribulations, merong mga pagsubok. Dito po sa NLT, medyo binabaan nga lang, no? Na as trials and sorrows. Pero sa King James Version, tribulation. At kung ating pag-aaralan, no, kapag sinabing tribulation, mga grabing pagsubok talaga. Po, mga grabing pagsubok na sabi nga, bago dumating ang ating Panginoon, daraan tayo sa tribulation. Meron pong mga nagsasabi na bago dumating ang Panginoon, ito ay, sabi nga, ay before, no? Before na dumating ang Panginoon, naroon na mararanasan natin yung tribulation. Yung iba naman, mid, no? Naroon na, sabi nga, ay nasa kalagitnaan ng mga pagsubok, tsaka darating ang ating Panginoon. Meron naman nagsasabi na after ng tribulation, no? At kung ating pag-aaralan ang salita ng Diyos, yung mga tribulation na tinutukoy dito ay hindi lamang yung namumroblema ka sa pera, hindi lamang yung talagang grabing pagsubok, no? Pero ang sabi nga po,
ang ating Diyos, no, ang ating Panginoon, dahil siya ay tapat, nais niya na tayo ay laging maging handa. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, maging handa ka. Pakinggan mo ang salita ng Diyos. Pakinggan daw natin yung kanyang paalala sa atin. No? Sabi nga, no, doon sa ating nabasa, ang mga bagay na ito ay sinasalita ko, no? Upang magkaroon kayo ng kapayapaan. Doon po sa John chapter 13 hanggang 16 po, dito ay nagpahayag ang ating Panginoon sa mga mangyayari, no? Sa mga mangyayari, yung mga pagdadaanan niya. Dumating pa nga sa punto na ang sabi niya ay darating sa pagkakataon na kung saan ay iiwan niyo ako, no? No, hindi maintindihan ng mga disipulo. No, hindi maintindihan ng mga disipulo. Si Pedro nga, sabi niya na hindi pong mangyayari yan. Dadaan muna sa bangkay, sa aking bangkay. No, ganun kaano yung sabi niya, parang ganun katapang, ganun kalakas ang pananampalataya ni Pedro. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, hindi lilipas ang araw na ito na kung saan hindi mo ako itatatwa ng 3 beses. No? Kaya makikita po natin, marami pong mga pangyayari na kung saan sa mga pangyayaring to, maaaring dahil sa hirap, dahil sa, habi nga po ay naroon na nagkaroon ka na ng stress, nagkaroon ka na ng mga anxiety, maaaring dumating sa punto na umalis ka na rin sa ating Panginoon, no? Umalis ka na rin sa ating Panginoon, pero praise the Lord, ang mga talatang ito ay ipinapaalala niya sa atin. Na sabi niya nga, upang kayo ay magkaroon ng kapayapaan. No? In this world you shall have tribulation, but be of good cheer. No? Magkaroon kayo ng kapayapaan nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya dito po sa John chapter 16 verse 33, makikita natin na sabi nga, the Lord wants us to have peace of God during tribulation. No? Nais ang ating Panginoon na maranasan natin yung tunay na kapayapaan. Kapag dumating ang mga trials, ang mga sorrows, ang mga pagsubok na iyan, na sa gusto natin ay dumarating na nga. No? Maraming tao ngayon ang talagang grabe. No? Kanina nga, nagka-sharean kami ni Ate Dory, no, na kung saan, ang sabi nga, yung mga pananim doon sa norte, imbis na maibenta nila, ano nangyayari? Tinatapon na lang, no? Nawawala na yung wisdom, nawawala na yung mga kaparaanan kasi nauunahan sila ng takot, no? Nauunahan ng takot. No, yung mga pagtaas ng mga gasolina, no? Na sabi nga ay katulad lalo ang krudo, halos hindi lang yata doble, no? Talagang grabe, kapag itutuon mo ang iyong paningin sa mga nangyayari, pwedeng naroon na mawalan ka ng pag-asa. Pero sa oras na ito, ituon natin ang ating puso, ang ating isipan sa salita ng Diyos. Amen? Sa mga pangako niya, na kung saan ito'y ating matatayuan. Dahil ang sabi niya nga, ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang kanyang salita ay mananatili pakailanman. Ibig sabihin talagang ito ang ating masasandigan, no? Kaya dito sa John chapter 16 verse 33, no? I have told you these things, no? Sinabi niya sa atin, no? Hindi niya sinabi na kapag ikaw ay nagtiwala sa akin, you will lalakad ka sa bed of roses. Hindi ka na mamumroblema, no? Hindi ka na mahihirapan. Hindi po. We will face trials and persecutions and sorrows and tribulations. Pero ang sabi ng ating Panginoon, that you might have peace. Kaya niya in advance na sinabi yon para hindi tayo magulat. Yung iba nagugulat eh. Kaya ang sabi, ay ganito pala maging Kristiyano, ayoko na. No? Ayoko na, hindi ko kaya. Pero ang nais ng ating Panginoon, hanggang sa kanyang muling pagbabalik, madat na niya tayo na
tapat na naglilingkod at sumasamba sa Kanya. Amen? Praise the Lord. Ang sabi nga dito, how to have peace of God during tribulation. Paano ba tayo magkakaroon talaga ng tunay na kapayapaan na nanggagaling sa Diyos sa mga oras ng mga pagsubok, no? Yung peace of God na tinutukoy dito, ito yung spiritual state, surpassing human understanding, no? Ito daw yung, sabi nga po, kapayapaan spiritually, na sabi nga, hindi mo minsan maunawaan, no? Talagang naroon na kahit sa gitna ng kaguluhan, pero nandun yung peace, nandun yung kapayapaan. Kasi minsan, ang kapayapaan sa ating kaisipan o sa ating interpretation, ito yung naroon na tahimik ang paligid, no? Naroon na talagang peaceful, no? Katulad nga nung sinabi ni Bishop, no, na yung ating campsite doon sa sa Zambales ay very peaceful. Na kahit nandoon yung init ng araw, kahit nandoon yung sabi nga ay yung nature na talagang grabe yung pero dahil nga po yung lugar ay talagang alam natin na ang Diyos ang pumili ng lugar na iyon, nandun yung kapayapaan. No? Kaya po nung camp, praise the Lord, naroon yung naranasan ng bawat isa yung pag-iingat at paggabay. No? Yung katagumpayan, naranasan natin. Kahit na grabe yung init, pero hindi naging hadlang ang mga iyon. No? Kaya praise the Lord. At sabi nga, it is emotional protection regardless of outward circumstances. No? Ito yung peace na yon ay yung magpo-protect ng ating emosyon. Na kahit mayroong mga may mga bagay na hindi tama o mga nangyayari, hindi ka naaapektuhan. No? Hindi ka naaapektuhan. Praise the Lord. Dahil naroon yung kapayapaan. No? Isang ilustrasyon nga nito, alam ko, yung iba narinig na ito, no? Nung magkaroon ng painting contest, no? Nagkaroon ng painting contest at ang pinaka tema ay i-paint o i-drawing nyo ang kapayapaan. No? At sa contest na yon talagang marami, yung iba, yun nga, pinakita yung magandang batis na tahimik, walang yung dagat na walang kaalon-alon, no? Pero merong isa na doon sa interpretation niya ng kapayapaan ay naroon na, sabi nga ay, nag-drawing siya ng parang bagyo, no? Yung mga puno, halos nawawala na ng pero ang binigyan ng emphasis dito ay yung ibon. Yung ibon na kung saan sa gitna ng bagyo, sa gitna ng malakas na hangin, no, ay nagagawang umawit. Yun po yung tunay na kapayapaan na nais ng ating Panginoon na maranasan natin. No? Ano man yung nangyayari, still, we can sing love songs to our God. We can sing praises to our God. Makakapagpasalamat tayo sa mga nangyayari at nararanasan natin. Amen? Praise the Lord. At yung tunay daw na kapayapaan, no, ay sabi nga, meron itong mga tunay na aspeto na nanggagaling sa ating Panginoon. Ito yung batayan ng tunay na kapayapaan. No? Meron lang pong apat na aspeto na nais ng Diyos na makita natin na kung talagang tayo nga ay mayroong kapayapaan sa ating puso. No? Tingnan natin. Ang unang aspeto ay sabi nga, it exceeds anything we can understand. No? Ito yung makikita natin sa Philippians chapter 4 verse 7. Ano sabi doon? And the peace of God which passeth all understanding will keep our hearts and our mind through our Lord Jesus Christ. Sa NLT, then you will experience God's peace, which exceeds anything we can understand. His peace will guard your heart and minds as you live in Christ Jesus. No? Ibig sabihin, hindi mo maunawaan. No? Hindi mo maunawaan, hindi mo bakit ganito? No? Bagamat merong nangyayaring ganyan, pero bakit ganito yung nararamdaman ko? Bakit kapayapa ako?
Bakit hindi ako naroon na nagagalit, no? Hindi ako naroon na, sabi nga ay, may pangit na bagay na nangyayari, pero bakit ganito, no? Katulad po nung sabi nga, kahit ako, na nararanasan ko po yun, no? Lagi ko ang pinapatotoo, nung bago kami ilipat, dito po sa Cavite, may pangit na bagay na nangyayari. Pero ang sabi ko, Lord, bakit ganito nararamdaman ko? Bakit excited ako? No? Ganun po ang mga naramdaman natin. Yun yung tunay na kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. You cannot understand it na ganito na yung nararamdaman mo, no? Ganito na yung naroon na pinagdadaanan mo, pero bakit nandoon pa rin yung kapayapaan? Amen? No? Yun yung, sabi nga, isa sa aspeto ng tunay na kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. Pangalawa, divine gift and presence. No? Ang tunay na kapayapaan daw, ito ay regalo. Regalo na nanggagaling sa ating Panginoon. No? At yung sa regalong ito, mararamdaman mo yung kanyang presensya. Katulad ng sinabi sa John 14 verse 27. No? Sa John chapter 14, verse 27, ano sabi doon? I am leaving you with a gift. No? Makita niyo yung grabe yung katapatan ng Panginoon, no? Yung pagmamahal niya sa kanyang mga disipulo, sa kanyang mga, sabi nga, yung mga nananalig sa kanya. Meron daw ibinibigay na regalo, no? Miniiwang regalo. Kaya sa mga nangyayari sa ating paligid ngayon, kailangan matanggap natin yung regalong ito, no? Habi doon, peace of mind and heart. And the peace I give is a gift the world cannot give. So don't be troubled or afraid. Amen, no? Ang regalo daw pong ito ay hindi kayang ibigay ng mundong ito. Hindi kayang ibigay ng material. Hindi kayang bigay ng kung ano pa man mga relasyon, no? Yung sa emotional, no, hindi kayang ikumpara yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Bakit? Kasi ito ay regalo niya. Amen? No? Excited po ba kayo na matanggap yung regalo ng Diyos? Amen. No? Maging excited tayo pag nagkaroon ka ng problema, Lord. Nais kong tanggapin yung regalo nyo, the gift of peace. No? The peace of God. Para naroon po na mapagtagumpayan natin ang lahat ng laban sa buhay. Amen? At ang pangatlo, ang sabi dito, ang tunay daw na kapayapaan na galing sa ating Panginoon, it guards our heart and our mind. No? Pinoproteksyonan nito ang ating mga puso at ang ating isipan. Sa 2 Timothy 1:7. Ano ang sabi doon? God has not given us the spirit of fear, but of power, of love, and of sound mind. Sa King James yun. Pero sa NLT, ang sabi doon, for God has not given us a spirit of fear and timidity, but of power, love, and self-discipline. No? Kaya po, yung tunay na kapayapaan daw po, ito ay naroon na aalisin niya ang takot. No? Ang tao lamang na walang kapayapaan, yun yung takot. No? Yun yung takot. No? At ang tunay daw na kapayapaan na nanggagaling sa Diyos ay naroon po na, sabi nga, nagbibigay sa atin ng sound mind. No? Yung takot sa puso yun. Di ba? Yung sound mind sa ating isipan. Anong ibig sabihin nun? Tamang desisyon ang ating gagawin. No? Tamang desisyon ang ating gagawin. Hindi ka nito itutulak para magalit, para magrebelde, para gumawa ng kung ano-anong bagay. Ang tunay na kapayapaan daw na nanggagaling sa ating Panginoon, ang ibibigay sa atin dito ay sound mind, tamang desisyon, no? Kaya, sabi nga po, yes, nandoon na hanggat na nagkakamali tayo, no? Wala nga perfecto eh. Pero kapag naroon yung kapayapaan, yung sound mind, ibibigay sa atin ng Panginoon. Halimbawa, nagkamali tayo, no? Ano yung sound mind na yon na nanggagaling sa ating Panginoon? Pagpapakumbaba sa ating Panginoon, no? No, pag-amin. Kasi alam niyo yung iba, kaya hindi magkaroon ng tunay na kapayapaan,
pilit na sinisisi yung kapwa. No? Pilit na sinisisi yung kapwa. Pilit na gustong naroon na, habi nga, isalba yung kanyang sarili sa mga nangyayari. No? Pero alam nyo, yung sound mind na nanggagaling sa ating Panginoon, ito yung magtutulak sa atin na kung saan ay lagi tayong naroon na magpakumbaba sa ating Panginoon. No? Naroon na aminin yung ating kasalanan, yung ating pagkakamali, yung ating pagkukulang. At praise the Lord, ang sabi niya, siya ay tapat at banal na tayo patatawarin at lilinisin sa lahat ng ating kalikuan. Amen? No? Yung sound mind na yon, yun yung habi nga kaisipan na kung saan we can overcome evil by good. No? Yung sound mind na yon na ibinibigay ng Diyos dahil sa kapayapaan na nanggagaling sa Kanya, yung evil things o yung mga pangit na bagay, no? Ino-overcome natin sa paggawa ng mabuti. Amen, di ba? Sa paggawa ng mabuti, hindi yung gagantihan mo ng masama din, no? Kaya nga, di ba, sabi nga, we cannot overcome evil by evil, but we can overcome evil by good. Po? Kaya ito yung binibigay. It guards our heart and our mind. Ang tunay na kapayapaan daw na nanggagaling sa Panginoon, babantayan niyan ang ating mga puso. No? Hindi ka magkakaroon ng takot. Ano man ang nangyayari, hindi ka magkakaroon ng takot. Ang ating isipan, babantayan niya upang sa bawat desisyon na ating gagawin, alam natin, kasama natin ang Diyos. Amen? Praise the Lord. Kaya, yun yung tunay na aspeto ng kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. No? At ang pangatlo, sabi nga, it teaches us to complete trust in God. Yung tunay na kapayapaan daw na nanggagaling sa Diyos, tuturuan tayo na magtiwala sa Diyos ng kumpleto, no? Yung talagang totoo. Katulad ng sinabi sa Proverbs 3, 5, and 6. Anong sabi sa Proverbs 3, 5, and 6? Trust in the Lord with all your heart. Lean not unto your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your path. No? Makakapagtiwala tayo sa lahat ng bagay. No? Maliit man o malaki. Yun nga, minsan nga, nagtitiwala lang tayo kapag malaki ang problema. Pero pag maliit, sinosolo natin. Pero kadalasan doon sa maliit na problema, dahil sinosolo natin, doon tayo bumabagsak. No? Kaya ang sabi ng Panginoon, in all your ways, acknowledge Him. No? Kung meron kang problema, meron kang pagsubok, i-acknowledge lagi natin ang ating Panginoon. Amen? No? Katulad nga po yung itinuro sa akin ng Panginoon, no? Yung talagang, sabi ko nga yung Proverbs 3, 5, and 6, kabisado ko. No? Pero nakita ko lang yung katotohanan na ito, nakita ko lamang yung tunay na, habi nga, kahulugan nito nung ako ay maharap sa pagsubok. Ano yung pagsubok na yon? Mapagalitan dahil lang sa suklay. No? Pero dahil doon ko nakita na nung in-acknowledge ko siya, in-acknowledge ko ang ating Panginoon, in-acknowledge ko ang Santong Espiritu, no? Naroon na ipinakita niya sa akin yung suklay na nawawala. Kaya maliit man o malaki, no? Yung tunay daw na kapayapaan ay magbabantay, no? Nagtuturo sa atin na magtiwala sa Kanya, no? Sa lahat ng bagay, no? Kaya kung sa pagkakataon na ito, nawawala yung kapayapaan mo kasi ang dami mong pagbabayaran, ang dami mong naroon na mga bills na sabi nga po, let's have that peace of God that will teach us to completely trust the Lord. Po. Kasi alam nyo, sabi niya, ang kapayapaan niya ay higit sa ating kapayapaan. Ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Kaya, ang nais ng ating Panginoon, magtiwala tayo sa Kanya. No? Kasi, kung para sa atin, parang wala nang solusyon yung problema na yan, pero sa ating Diyos, lahat ay may solusyon. Amen? Kaya sabi niya nga, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things which thou knowest not.
no? Yung hindi mo alam, no? Kaya kapag natuto tayo dahil meron tayong kapayapaan, natuto tayo na magtiwala sa Diyos, makikita natin, magugulat ka na lang, no? Mamamangha ka, no? Dahil hindi mo aakalain na, ay, ganun pala yung kaparaanan ng Diyos, no? Katulad po nung nangyari nga po, bago tayo nakatayo, no? Bago natin maitayo ang gawain ng Diyos, no? Dito sa lugar na ito, no? Na kung saan, kung titignan mo ay dahil bukid pa ito noon, no? Hindi naman patag, hindi naman, kumbaga marami siyang baku-bako, maraming no? Pero nung pagkakataon na yon, biglang nagsabi ang Panginoon na doon kayo mag-anniversary. Parang kung titignan mo, hindi naman kaaya-ayang lugar. Kapag sinabing anniversary, special, di ba? Kapag sinabing anniversary, special. Gusto mo maganda yung lugar, no? Gusto mo maayos yung lugar. Lalo na ngayon, gusto natin may aircon ng lugar. Amen? No? Dahil nga, anniversary eh. Alam niyo, nung time na yon na ibinigay ng Diyos, no? Na dito tayo mag-anniversary. Kapag ang ginamit natin, mata natin, yung physical na mata natin, hindi ka papayag. Bakit? Walang structure eh. No? Wala ni isang poste. Pero, kapag palang kapayapaan ng Diyos ang ating nararanasan, makikita natin na yung mga imposibleng bagay ay nagiging posible sa Kanya. Amen? No, katulad ng patotoo ko nga sa inyo, no, na kahit na alam ko na parang mahirap na dito mag-anniversary, pero dahil alam ko, dinig na dinig ko ang sinabi ng Diyos na doon kayo mag-anniversary, hindi ako natakot. Hindi ako natakot kausapin si Bishop, no? Hindi ako natakot na sabihin sa kanya na doon tayo sa lote mag-anniversary. No? Bakit? Dahil alam ko na sa ating Diyos ay walang imposible. Amen? At dahil nga po doon namin nakita, no? Doon namin nakita yung kanyang kapangyarihan, no? Na 10 days na lang ang anniversary, God provided everything. Na naayos ang lugar na ito, nagkaroon pa ng, habi nga, ay bubong, no? Kaya makikita mo na ang nais lang ng Panginoon, kapag payapa ang puso mo, magiging bukas ang tainga mo. No? Magiging bukas ang tainga mo sa instruction ng Panginoon. At kapag bukas ang isipan mo, hindi ka magtatanong. Katulad ni Noah. Hindi siya nagtanong. No? Nung ipinagawa sa kanya ang arko, hindi siya nagtanong. Bakit? Dahil siya ay namumuhay na may kapayapaan sa kanyang puso. No? Kaya kung ano man yung sinabi ng Diyos sa kanya, at yun nga, nung pinag-aralan natin ng isang buwan, no? Yung pagtatayo ng arko, hindi lang pala 2 buwan, hindi lang pala 2 taon, hindi lang pala 5 taon ginawa, no? Ito ay nagawa, sabi nga, from 70 to 75 years. Ganong katagal. Pero, hindi nanawa si Noah at ang kanyang pamilya. Hindi sila nag-back out. Hindi sila nawala ng gana na magpatuloy na gawin yung pinagagawa ng Diyos. Bakit? Because they have that peace of God that passeth all understanding. No? Lord, dahil sinabi nyo, no, ay naroon na gagawin ko. Kahit hindi ko maintindihan, kahit hindi ko maunawaan. No? Dahil naroon po na mayroong kang kapayapaan na nanggagaling sa Diyos. Na alam mo na hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Amen? No? Kaya yun nga, yun yung isa sa aspekto, no, ng tunay na kapayapaan. Tuturuan tayo na magtiwala sa ating Panginoon. No? Halimbawa, namumroblema ka financially. No? Dahil naroon yung kapayapaan na nanggagaling sa Diyos, sa puso mo, kokonti na lang yung hawak mo, tapos sinabihan ka ng Panginoon na, anak, i-share mo yan sa iba. No?
Hindi ka matatakot na humakbang. No, katulad nga nung last week, habang nakikinig nga kay Bishop, tapos nakita ko na ako yung naka-assign sa offering, bigla niyang ipinakita, no? Yung sa 2 Corinthians chapter 8. Na kung dati-rati nakapokus lang tayo dito doon sa verses na yung papag-giving doon sa word na the Lord loves a cheerful giver, no? Pero nung time na yun, ang pinakita sa akin ng Panginoon, sila pala ay nasa matinding pagsubok, nasa matinding kahirapan, no? Yung mga taga-Macedonia. Pero kahit nasa matinding kahirapan sila, nasa matinding pagsubok, nung time ng giving, nung time na kung saan ay kailangang suportahan ang gawain sa Jerusalem, talagang sila pa yung nagbo-volunteer, no? Sila pa yung nagbo-volunteer na magbigay. Hirap na nga sila, no? Kaya makikita natin, iba ang kaparaanan ng ating Panginoon. Amen? No? Makikita natin, iba yung kaparaanan ng ating Panginoon. Ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan at ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Po. Kaya He will teach us, the peace of God will teach us to completely trust in the Lord. Amen? No? Yun yung pang-apat. Dito naman, sa ating pangalawang tema, how to experience the peace of God. Paano naman natin ma-experience yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Katulad ng lagi kong sinasabi, ang ating Panginoon ay hindi siya Diyos ng kasaysayan. Siya ay Diyos ng karanasan. Kaya ang nais ang ating Panginoon, yung kapayapaan na yun na nanggagaling sa Kanya, maranasan natin. Amen? Handa ka na ba? Tanong mo sa tabi mo, handa ka ba? Handa ka bang matanggap o ma-experience sa kapayapaan ng Diyos? Amen. Narinig kayo ng ating Panginoon at ipapa-experience yan sa atin ngayon. Amen? No? Sabi nga, how to experience the peace of God. Paano natin mararanasan ba? Paano ba natin mararanasan yung kapayapaan na yon na sinasabi ng ating Panginoon? No? Yung regalo niyang yon. Una, prayer and surrender. No? Prayer and surrender. Manalangin daw at surrender. Ibig sabihin talagang ipagkatiwala. No? Ang sabi dito sa 1 Peter chapter 5 verse 7, Unang Pedro, Kapitulo 5, talatang 7, ano sabi doon? Give all your worries and cares to God, for He cares about you. Sa King James, casting all your care upon Him, for He cares for you. No? Yun daw tunay na surrender na sinasabi dito, talagang i-lay down mo sa Panginoon. No? Ibibigay mo sa Panginoon, Lord, hindi ko kaya. No? Hindi ko na kaya, Lord. Binababa ko na itong problema itong sa inyo, Panginoon. No? Dahil sabi nga, He cares for you. Yung kabigatan na yan, na dala-dala mo, ayaw ng Panginoon na lagi mong bit-bit. Ang nais ng ating Panginoon, ibaba mo sa Kanyang paanan. Pagkatiwala mo sa Kanya. No? Kasi yung iba, kaya hindi sila makaahon doon sa problema, doon sa pagsubok, doon sa trials, no? Sasabihin nila, Lord, hindi ko na po kaya. Pero pag alis nila, may tali pala. Bit-bit uli nila. No? Ang nais ng Panginoon, total surrender. No? Total surrender. Halimbawa, sa kasalanan. No? Sa kasalanan na nagbibiktima sa atin. Ang nais ng Panginoon, total surrender ng ating buhay. And the Lord will change us from glory to glory. Babaguhin niya tayo. No? Babaguhin niya tayo mula kalwalhatian hanggang kalwalhatian. Ang nais ng Panginoon, total surrender. Cast all your cares upon Him. No? Ano ba yung naroon na sabi nga nagpapabigat sa iyo? Ano ba yung mga cares na yan sa mundong ito na nagiging alipin ka ng kasalanan? Ang sabi ng Panginoon, cast all your cares.
ibaba natin sa Kanya, ipagkatiwala natin, isurrender natin sa Kanya. Dahil He cares for us. Mahal niya tayo. Ayaw niya na lagi kang nakasimangot. Ayaw niya na lagi kang stress. Ayaw niya na lagi kang tuliro. Ang nais ng ating Panginoon, magkaroon ka ng kapayapaan na nanggagaling sa Kanya. Amen? Praise the Lord. Philippians 4:6. Philippians 4:6. Ang sabi dito, sa King James Version, be not anxious in everything, but be not anxious in anything, but in everything, by prayer and supplication, let our requests be made known unto God with thanksgiving. Let your requests be made known unto God. No? Sa NLT, tingnan natin yung NLT. New Living Translation. Ito po ay medyo mababaw, no, na para maunawaan. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God what you need and thank Him for all He has done. Yan. Naroon daw po na huwag kang mag-worry. Huwag kang naroon na mamroblema, no, sa anumang bagay. Instead daw ay mag-pray. Pag-pray mo lahat about everything. No? Tell God. Sabihin daw natin sa ating Diyos ang ating mga pangailangan. At kapag sinabi na natin, ano yung susunod? Thank Him. Pasalamatan mo siya. Bakit? Dahil alam mo na may gagawin siya. Amen? Yun yung tunay na pananampalataya. No? Yung pananampalataya na kahit hindi mo pa nakikita, pinagpapasalamat mo na. No? Yung pananampalataya na kahit hindi mo pa nahahawakan, tinatanggap mo na. No? Kasi ang sabi nga, faith is a substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Biro mo, evidence of things not seen. Kung iisipin mo yun, kung pagbubulayan ng utak mo, paano magiging ebidensya ang hindi nakikita? No? Pero ang sabi nga, ito yung tunay na pananampalataya. Amen? No? Ito yung tunay na pananampalataya. Kaya ang sabi nga, para ma-experience natin ang peace of God, pray. Mag-pray ka. No? I-surrender mo sa ating Panginoon. Huwag mong bitbitin, huwag mong akuin ang problema na yan. No? Halimbawa, katulad ng sakit at karamdaman. Alam niyo, minsan kaya ayaw umalis yung sakit at karamdaman? Kasi inaangkin natin eh. Meron akong high blood eh. Diabetic ako eh. Dinideclare mo. Dinideclare mo kaya tuwan-tuwa naman yung sakit at karamdaman. Kasi inaangkin mo siya. Huwag nating angkinin. No? Huwag nating angkinin. I-surrender natin sa ating Panginoon. At makikita mo na makakalaya ka. No? Makakalaya ka. Bakit? Kasi kapag talagang sinurrender mo sa ating Panginoon, magpapasalamat ang puso mo. Masasabi mo ng totohanan na, Lord, salamat sa mga latay mo, ako ay pinagaling mo na. No? Kahit na wala pa yung kagalingan, pero nagpapasalamat ka na sa ating Panginoon. No? Pinagpapasalamat mo na. Praise the Lord. Number 2. Una, prayer and surrender. No? Surrender our life to God. Surrender our mind. Surrender our thoughts. Ako po, araw-araw, pagising ko sa umaga, pagkatapos kong praise and worship, lagi ko sinasabi, Holy Spirit, sinusurrender ko ang aking isipan. Sinusurrender ko sa iyo yung aking utak, yung aking mata, yung aking tainga, yung aking buong katauhan, sinusurrender ko sa iyo. Take full control of me. No? Kaya kahit na anong problema, yung nakakaharap ko, wala akong takot. Dahil alam ko, God will make a way where there seems to be no way. Amen? Gagawa ang Diyos ng himala. Gagawa ang Diyos ng kaparaanan niya. Nang higit sa ating kaparaanan. Amen? Number 2. Grow in the knowledge of Him.
grow in the knowledge of Him. 2 Peter chapter 3, verse 18. No? 2 Peter chapter 3, verse 18. Tingnan natin. Yan. Rather, you must grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. All glory to Him both now and forever. Amen. No? Dito makikita natin, ang sabi na doon, you must grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. You must. Ibig sabihin, kapag sinabing must, ano ibig sabihin nun? Ha? Kailangan. No? Kung paano sinabi dun sa John chapter 3 verse 7, all must be born again. Lahat daw ay kailangan na ma-born again. No? Gayon din dito. We must grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ, no? Dahil ang sabi nga, the more you know Him, no? The more you know Him, the more you will trust Him. No? Yung habang nakikilala mo siya, no po, lalo kang nagtitiwala sa Kanya. Pero kapag hindi mo siya nakilala, no? Hindi ka magtitiwala sa Kanya. Para pong halimbawa, yung mga kaibigan natin, no? Yung mga kaibigan natin, habang tayo ay nakikilala natin siya, no? Dahil nakakakwentuhan natin siya, no? Nakakapag-open tayo ng ating mga saloobin, no? Habang naroon na, sabi nga ay, nagiging maganda yung relationship nyo, nagtitiwala ka sa Kanya. Kaya dumarating nga sa punto, minsan lahat ng sekreto mo parang na-share mo na pala sa Kanya. Bakit? Kasi nagtitiwala ka sa Kanya. No? Ganon din po tayo. The more we know our God, no, the more we will trust Him. No? Lalo tayo magtitiwala sa Kanya. No po? Kaya kailangan daw po na mag-grow tayo sa knowledge kung sino talaga ang ating Panginoon. Amen? No? Kung sino siya. Katulad nung inaawit natin, di ba? Yung Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai. May meaning kasi yun eh. Di ba? May mga meaning yon. Halimbawa, yung Rapha, ano meaning nun? He is our great healer. No? Yung Shalom, He is our peace. No? Lahat ay merong, at alam nyo, yung mga salitang yon, no, yung mga pangalan na yun ng ating Panginoon, ay nangyari o naroon na nagkaroon. Bakit? Kasi naranasan nila. No? Naranasan nila. Katulad sila, yung Jehovah Nisi. Di ba? Yung Jehovah Nisi. Bakit na ano yon? Ano ba ibig sabihin ng Nisi? Ha? Banner, victory. No? Bakit nila natawag na Jehovah Nisi? O yung He is our victory. Bakit? Kasi nagtagumpay sila. No? Naranasan nila yung tagumpay, sila Moses. Na habang nakataas ang kamay ni Moses, sila Joshua nakikipaglaban. Kaya nung nagkaroon na sila ng katagumpayan, nag-build sila ng altar. At tinawag nila yon na Jehovah Nisi. Ang altar na ito ay para sa aking Diyos na matagumpay. No? Naranasan nila. No? Kaya the more na nakikilala na doon sa ating mga karanasan, nakikilala natin siya. Amen? Kaya naroon po na sabi nga ay, katulad yung, di ba, yung kinakanta natin, manifest yourself. No? Alam niyo, sa lahat ng problema na ating pinagdadaanan, the Lord wants to manifest Himself.
Nais ng Diyos na mag-manifest siya. Ipakita niya sa atin sino ba talaga siya. No? Siya yung naroon na ating kaligtasan. No? Siya yung ating proteksyon. No? Yung ating nagpo-protect sa atin. No? Kapag naranasan mo yun, no? Siya yung naroon na nag-guide sa atin. Kaya makikita natin na parang ang alam ko yung name na Jehovah, tapos Rapha, Nisi, Elo, yung ilan lang yon. Pero meron akong na-research na nakapag sila ng more than 50 names of our God. Hindi naman ibig sabihin nyo na, ay, ang dami palang Diyos. Hindi. Bakit nila yung nasabi? Kasi naranasan nila. No? Naranasan nila. Sa kanilang mga pinagdaanan, naranasan nila ang ating Panginoon. Kaya tandaan po natin, nais ng Diyos na ma-experience natin siya. Amen? No? Makilala natin siya kung sino talaga siya. No? Na halimbawa sa pagsubok ngayon na pinagdadaanan mo, alam mo, nais niya na makilala mo siya. Kung ang pinagdadaanan mong pagsubok ngayon ay financial, no? Gusto niya na maranasan mo siya bilang Jehovah Jireh na nagkakaloob. He provides. No? Kung naroon na sabi nga ay ang problema mo ay halimbawa ay sa kalusugan, no? Gusto niya na maranasan mo siya bilang Jehovah Rapha. No? Marami po yan. Kaya kailangan nais ng Diyos para ma-experience mo yung peace that passeth all understanding, grow in the knowledge of Him. No? Kung makilala mo siya, makilala natin siya sa isang malalim, personal at biblical na kaparaanan. Amen? No? Number 3. Follow God's commandment. No? Follow God's commandment. Psalms 32 verse 8. Anong sabi sa Psalms 32 verse 8? I will instruct you and direct you in the way you should go. Ito yung pangako ng Panginoon. No? Bibigay siya ng instruction, magbibigay siya ng direction para ilagay ka sa tuwid na landas, sa tamang landas. No? Para ilagay ka doon sa pag-iingat na nanggagaling sa Kanya. Amen? No? Naalala ko nung kami pauwi nun ng Mindoro, no? Nagmamadali kami kasi noon hindi pa 24 hours ang mga barko. Hanggang 6:00 lang ng hapon. Galing kami ng Pasig. No, galing kami ng Pasig. Kasama namin yung aming mga anak. Wala pa kaming sasakyan noon. Sumasakay lang kami ng bus. Na minsan kapag siksikan, talagang si Bishop doon sa bintana dumadaan para makasecure lang kami ng upuan. Dahil nga meron kaming mga anak na dala-dala. No? At nung kami ay pauwi na ng Mindoro, sa Batangas, no, dahil nga dadaan ng Batangas, sa Batangas Pier, ay bigla-bigla, no? Nagmamadali kami noon, talagang pinagpe-pray namin, Lord, maabutan namin yung 6 o'clock na biyahe ng barko. Kasi kung hindi kami makakasakay, no? At dahil doon, talagang bigla-bigla, nagbago yung isip ni Bishop. Na ang sabi niya, huwag na muna tayong tumuloy ng pier. Makitulog muna tayo kay Paring Art, no? Yung si Bishop Art Gonzales, kumpare kasi namin 'yon, no? Biglang nagbago yung aming direction, yung aming desisyon. Kaya pagdating doon sa city, bumaba kami, no? At nagpunta nga kami doon kila Bishop Art Gonzales at doon kami nakipag-fellowship at natulog, no? Tapos kinabukasan, madaling araw, hinatid kami sa pier, no? Pagdating sa pier, nagulat kami, no? Dahil ang daming nagkukumpulan, no? Tapos ang daming mga naka-life jacket, no? At nung kami makipag-usyoso, ay yung palang barko na aming sasakyan, yung hinahabol namin na 6:00, ay lumubog. Pagdating to sa may matuko, no? Kasi ito yung pier, tapos liliko yun eh. Ayun yung Isla Verde. Yung paliko sa may matuko, lumubog yung barko. No? Kaya pala biglang binago ng Lord yung direction namin, yung desisyon namin, na imbis na habulin namin yung 6 o'clock na biyahe, ay
magtuloy muna kami kila Bishop Art Gonzales. No? Kaya makikita natin, He will instruct you and direct you in the way you should go. Kaya minsan kapag may mga bagay na para bang ito yung plano mo, biglang nagbago, no? Kung talagang ikaw yung nagtitiwala sa Diyos, may magandang gagawin ang Diyos sa iyo. Amen? No? Meron siyang magandang gagawin, no? Sa 1 Samuel 15:22, ang sabi doon, obedience is better than sacrifice. Ang pagsunod ay mas higit kesa magsakripisyo ka. No? Sumunod ka na lang sa ating Panginoon, sa kanyang instruction, sa kanyang direction, no? Sa kanyang salita, no? At makikita mo yung katagumpayan na nanggagaling sa kanya. Number 4. Yan. Number 4, be of good cheer. Di ba? Sabi doon sa these things have I spoken unto you, that in me you might have peace. In this world you shall have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world. No? Ano ibig sabihin pag sinabing cheer? Ha? Pag nag-cheer ka, ha? Nandun yung joy mo, di ba? Nandun yung kagalakan mo. No? Nag-cheer ka. No? Sabi nga, be of good cheer. I have overcome the world. No? Kaya, ang sabi dito sa Psalms 28 verse 7, tignan natin, Psalms 28 verse 7. The Lord is my strength and shield. I trust Him with all my heart. He helps me and my heart is filled with joy. I burst out in songs of thanksgiving. No? Yun daw po palang nag-cheer, merong song of thanksgiving and praise na lalabas sa ating mga labi, no? Na kahit pangit pa, kahit magulo pa yung sitwasyon, no, makakapagpasalamat ka sa Panginoon dahil galak ang puso mo, mayroon kang kagalakan, no? Kaya ang sabi nga, be of good cheer. Kaya halimbawa, mayroon kang problema na pinagdadaanan ngayon, be of good cheer. Tingnan nyo yung sabi ni Pablo sa Philippians 4:4. Ano yung sabi ni Pablo sa Philippians 4:4? No? Yan. Always be full of joy in the Lord. I say it again. No? Rejoice. No? Inulit niya na magalak ka sa Panginoon. Inuulit ko, magalak ka sa Panginoon. Alam niyo nung isinulat yun ni Pablo sa mga taga-Pilipos, nakakulong siya. Pag ikaw ba nakakulong, magagalak ka? Pero dahil si Pablo ay mayroong peace na galing sa Diyos, kaya niyang magalak. No? Kaya niyang maging joyful. No? Naroon dahil alam niya na sa ating Diyos ay walang imposible. No? Kaya, ang sabi nga, magalak ka. No? Be cheerful. Be of good cheer. No? Magalak ka. Alam niyo, naalala ko, habang ginagawa ko to, naalala ko yung patotoo ni Dr. Caleb Lee, no? Yung naroon yung sa Koreano siya, pero siya yung namamahala ng Bible School sa Baguio City, no? Doon nag-graduate sila bishop, sila Pastora Chic, no po. Alam niyo po ba, si Dr. Caleb Lee ay na-diagnose ng cancer. Nagkaroon siya ng cancer, no? At nandun siya doon sa nandun siya sa, kaya medyo nagtagal sila doon sa Korea. Dati, uuwi lang siya sandali sa Korea, tapos babalik na kaagad dito. Pero nung time na yon, medyo nagtagal siya. Dahil na-diagnose siya na meron siyang cancer, no? At alam nyo, siyempre maraming treatment, no? Pero dumating sa punto na natanggap niya itong salitang ito ng ating Panginoon. Be joyful. Rejoice. Rejoice in the Lord always, and again, I say rejoice. No? Magalak ka. At tapos nabasa niya pa yung laughter is the best medicine. No? Meron yon sa Bible. No? Alam nyo, ang kanya pong ginawa, sinunod niya yung command na yon ng Panginoon. No? Sinunod niya. Ang ginawa niya, tumawa siya ng tumawa.
Sabi niya, kahit sabihin pa nila na para ako naloloko, tumawa siya ng tumawa. Kaya alam niyo siya po, kapag nagtuturo, talagang pina-apply niya yon, no? Pina-apply niya yon bago mag-start, na tumawa lahat, no? Tumawa. Yun po ang ginawa niya, talagang tumawa siya every day. Every day talagang naroon, natawa siya ng tawa, no? At dumating po sa punto na dahil sinunod niya, yung sinabi ng Diyos, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. No? Alam niyo po, dumating sa punto, nung siya ay magpa-check up, naroon po na siya ay naging cancer-free. Amen? No? Eh talagang, matutuwa ka talaga. Talagang, naging ano na niya yon, no? Naging bahagi na niya yon. Kapag magtuturo siya, patatawarin niya muna lahat. No? Kasi nga, naranasan niya. Naranasan niya. No? Di ba minsan parang, ang hirap naman tumawa, parang wala kang gustong tawanan o yung ano, no? Pero siya hindi. Dahil kumande. Kinumand yun eh. Inutos sa kanya eh. Inutos eh. Ha? Rejoice in the Lord always, and again, I say rejoice. Kaya halimbawa, kung kayo ay mayroong problema, may pagsubok, may sakit, karamdaman, tawanan nyo ang inyong problema. Amen? Ha? Subukan kaya natin. Kaya nyo na tumawa? Amen. 1, 2, 3, lahat tayo tumawa. Sige. Lalo na yung may mga sakit. Tumawa kayo ng tumawa. Amen. At makikita nyo, mararanasan nyo, no? Napakaganda po ng patotoo niya. Talagang, dahil doon, talagang every time na magtuturo siya, patatawarin niya muna lahat, no? Kasi nga, it is a command. At bilang mananampalataya, sinasabi natin na siya yung ating Panginoon, we must follow His command. At ang command niya, rejoice in the Lord always, and again, I say rejoice. Amen? Kaya pag may problema ka, nakita mo yung bill mo, laki. Tawanan mo. Amen? Tawanan mo. Magugulat ka. Dahil talagang tatawa ka sa himala ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. At ang last, ang sabi dito, give Him all the glory. No? Ibigay daw natin lahat ang kalwalatian, pasasalamat, sa ating Panginoon, no? Bakit? Kasi ang sabi niya nga, I have overcome the world. No? I have overcome the world. Napagtagumpayan ko na. Katulad ng sinabi niya doon sa John 19:30. Biro mo, nandun siya doon sa krus ng Kalbaryo, lahat ng hirap, lahat ng sakit, pinagdaanan niya. Pero ano pa rin yung sinabi ng Panginoong Yesus? It is finished. Natapos na, naganap na, napagtagumpayan na. No? Kaya naroon na kapag ito po ay nakaano sa puso natin, nakatanim sa ating puso, na napagtagumpayan na ng ating Panginoon, ang lahat ng hirap, ng sakit, ng problema, wala kang magagawa kundi ang purihin siya, sambahin siya, dakilain siya. Salamat, Panginoon. No? Salamat, hindi darating sa punto na madidepress ka, hindi darating sa punto na magagalit ka, hindi darating sa punto na masasaktan ka, no? Kundi ang gagawin mo lamang ay magpasalamat sa Panginoon. Bakit? Napagtagumpayan na niya. Amen? Napagtagumpayan na niya. Ang lahat ng pagsubok, ang lahat ng hirap, ang lahat ng sakit. No? Alam niyo, naranasan ko yon nung kami nga ay dumating sa problema. No? Na kahit ako, nagulat ako eh. Sabi ko nga, tao lang ako, no? Nasasaktan ako doon sa mga sinasabi nila na hindi tama. Yung mga pagbibintang na kanilang ginawa, no? Pero kapag ang ipinakita sa akin ng Panginoon ay yung katagumpayan niya doon sa krus ng Kalbaryo, sabi ko nga, napapahiya ako. Nahihiya ako na magtampo, nahihiya ako na magalit, nahihiya ako na tumalikod sa Panginoon. Bakit? Kasi napagtagumpayan na nga niya. At kung titingnan natin, kung meron kayong mga problema na pinagdadaanan ngayon, ni sa katiting ng lahat ng sakit
na pinagdaanan ng Panginoon, hindi maikukumpara. Amen? No? Kaya dahil dito, wala kang magagawa kundi ibigay lang sa Kanya ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat, lahat ng kalwalhatian. Amen? At kapag po ganon, you can experience the peace that passeth all understanding. Mararanasan natin yung tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Kaya praise God. At sa oras na ito, nais ng Diyos na ma-experience natin to. Nais niyo po ba ito? Na ma-experience? Amen? O, yung pinakamalakas na amen, siya ang makaka-experience ng tunay na kapayapaan. Amen! Amen. Tumayo tayong lahat. At alam ko na sa awit na ito, mararanasan mo ang tunay na kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen. Aawitin natin tong awit na ito. Namnamin nyo, no? Namnamin nyo ang awit na ito, na kahit napakalaki ng problema mo, kahit napakabigat, mararanasan mo ang kapayapaan na nanggagaling sa Panginoon. Awitin natin yon, ikaw lang ang pag-asa ko. Amen. Yumuko tayong lahat at pumikit. Kung ito'y kabisado nyo, yumuko ka at pumikit habang inaawit mo ito. Kung hindi mo naman kabisado, pwede mong tignan sa ating monitor. Pero habang tinitignan mo o inaawit mo, namnamin mo ito. Amen? Praise the Lord. Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Yes, Lord. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan, di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon Minsan pa, ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan,
Lord, na sa umagang ito, ang pag-ibig nyo na gayon na lamang, Lord, ang maranasan namin, Lord. Sa gitna ng mga pagsubok, sa mga troubles, Lord, sa mga testings, trials, tribulation, unang-una sa lahat, ang pag-ibig nyo na gayon na lamang, Panginoon, ang amin pong maranasan. Ang katapatan mo, Diyos, na nagsasabing hindi nyo kami iniiwan, hindi nyo kami pinababayaan. Yes, O Lord, sa oras na ito, Panginoon, yakapin niyo po ang bawat isa sa amin. Hayaan niyo po na ang regalo na yon, Panginoon, ang kapayapaan ay aming matanggap. Lord, aming maikapamuhay. Lord, ito yung naroon na maging sandigan namin, Panginoon, upang anumang mga sigalot, anumang mga pagsubok, anumang mga problema, lalo na po ngayon sa mga nangyayari sa aming kapaligiran, hindi kami matitinag. Magpapatuloy kami magpasalamat sa inyo. Magpapatuloy kaming magpuri sa inyo. Magpapatuloy kaming aawit, Panginoon, mga kadakilaan nyo, Diyos. Salamat, salamat, salamat. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinagkakatiwala namin ang lahat, Panginoon. Sapagat, Lord, hallelujah, kayo ang aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Panginoon. We surrender everything unto you, O God. For you are God who knows everything, who sees everything, who controls everything. At sa inyo, Panginoon, may kasuguraduhan kami sapagkat kayo ang nagsabi, you have overcome the world. Kaya salamat sapagkat sa umaga po ito, we declare that we are all overcomers, Panginoon, sa lahat ng mga pagsubok na aming pinagdaraanan. Truly, Lord, we give you all the glory, all the honor, all the praises and thanksgiving in Jesus' mighty, mighty name. Amen and amen. Praise God. Hallelujah. Amen. Hello. Good morning po. So ayun po, tako po ulit tayo sa ating tithes and offering. So yung mga hindi po nakakapagbigay ng tithes and offering, tawanan po natin para bigyan tayo ni Lord ng pang tithes and offering. So ayun po, yun nga yung na-receive po nating word today about po sa peace. Ito po yung tinatalakay natin this month of April. So sa pagbibigay po natin ng tithes and offering, hingin din po natin sa Panginoon yung peace na binibigay niya. Actually, binigay niya na tanggapin na lang natin yung peace na yon sa pagbibigay natin ng mga ikapo natin tsaka ng mga offering natin. Ano lang po, testimony lang po sa amin po, sa family po namin. Actually, sobrang daming bills po na binabayaran namin. Pero, ayun, may times po na talagang nag-worry ka kasi syempre, yung human mind natin kapag nakikita natin yung problema talagang minsan hindi natin maiwasan na mag-worry. Pero yun nga, kapag lagi po nating tinitingnan yung pangako ng Panginoon and yung word niya, siya po yung magbibigay ng kapayapaan sa atin eh. Yun nga, sa amin po, sa family namin, syempre ako yung padre di pamilya, ako yung kailangan mag-provide sa family. May times po na talagang yung puso ko umiyak na lang sa Panginoon kasi talagang minsan di namin alam paano babayaran yung mga bills namin kasi ang dami talaga. Pero sobrang faithful ng Panginoon sa buhay namin kasi yun nga, hindi siya nagkulang, sabi dun sa kanta, di ba? Never niya tayong iniwan, never niya tayong pinabayaan. Talagang yung Jehovah Jireh na experience po namin yun kasi si Lord lang po talaga nagpo-provide ng mga pangailangan namin, yung mga pambayad, yung sa pang-araw-araw na kailangan, yung needs natin. Talagang nakaka-amaze kumilos ang Panginoon kung paano yung provision niya. Pero yun nga po, as kailangan maging faithful din tayo sa Panginoon kung ano yung binibigay niya sa atin, kailangan ibalik natin sa Kanya yung nararapat. Kasi hindi naman po hiningi ng Lord yung lahat eh.
kung ano yung binigay niya sa atin, di naman niya hinihingi yung binigay niya sa atin. Hinihingi niya lang kung ano yung nararapat sa kanya, which is yung 10%. And kung may extra po tayo, we can give yung offering natin. So, yun nga po, sa testimony na yun, talagang glory to God kasi sa araw-araw na binibigay niya sa amin, talagang nakaka-amaze lang yung miracle ng Lord sa life namin dahil minsan hindi ko na rin po alam kung paano namin nababayaran yung mga kailangan bayaran kasi ang dami po talaga. And next time may i-share po ako na isa pang testimony kapag napagtagumpayan na po namin yun kasi in the process pa po eh. So talagang pinagpe-pray din namin kay Lord yung breakthrough na yun. This year na breakthrough kasi nung this year po may binigay siyang breakthrough sa amin pero syempre pinagdadaanan pa po. Kailangan pa pong mapagtagumpayan. And I know and I believe na napagtagumpayan na po namin yun and nasa proseso na lang po. Pero yun nga po, as we give our tithes and offering today, let us have yung peace na nanggagaling sa Panginoon para, dahil yun nga po, di ba, alam naman po natin yung nangyayari sa government natin ngayon, sa bansa natin, yung crisis na kinakaharap natin talagang sobrang lahat po tayo affected nito. Hindi lang po yung mga manggagawa or yung mga nasa middle class, kundi buong Pilipino po naapektuhan itong oil crisis na kinakaharap po natin. Pero yung peace na nanggagaling sa Panginoon, ito po yung magbibigay sa atin ng kasiguraduhan na ano man ang kinakaharap po natin sa buhay, may katagumpayan po sa Panginoon. Kaya pag i-ready po natin kung ano yung bibigay natin sa Lord and pag-pray po natin. Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for today. Thank you, Lord, for your word, O God. Thank you, Lord, for the peace that passeth all our understanding, Panginoon. Lord, hindi man namin maintindihan, Panginoon, ang mga nangyayari, ang aming sitwasyon, Panginoon. May kinakaharap man kami, Lord, na trial, sorrow, O God, tribulation, Panginoon, sa buhay namin. But Lord, thank you, Lord, for the peace, Lord, na binigay mo sa amin, O God. Peace na nanggagaling sa inyo, Panginoon, na magbibigay, Lord, ng kapayapaan sa aming buhay, sa aming puso, Panginoon. And Lord, sa aming pagbibigay, Lord, ng aming ikapu, ng aming offering, Panginoon. Lord, we know and we believe, Panginoon, Lord God, na Ikaw, Lord, ang patuloy, Lord, na magpapalago nito, Panginoon, at magbabalik ng siksik, liglig at umaapaw, Panginoon, sa inyong mga anak, O God. Lord, bless the works of the hands, O God, ng iyong mga anak, Panginoon, ng mga business, ang mga trabaho, Panginoon, ang mga pinagkakitaan, Lord, ng inyong mga anak. Lord, Ikaw, Panginoon, ang magpalago nito, O God. Lord, we praise you, we honor you, O God, we thank you, O God, we glorify your name, O God. In Jesus' name we pray. Amen. Oops. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. Midweek service po. So lahat po ng ating midweek service po ngayong month of April ay gaganapin po dito sa church. Ito po ay nagsisimula every 7 p.m. po. So if you are free, let's gather here sa church po and let us sit po sa presence ng ating Panginoon while listening to His Word. And ngayong darating na April 17 po, sa Friday, 8 p.m., onwards, ayan po, ang ating night of worship, word, and prayer at gaganapin po ito sa Salinas Church. So, before 8 p.m. po, siguro nandito na po tayo para sabay-sabay po tayong pumunta sa J. Blue Salinas Church po sa darating na Friday. April 18 naman po, Saturday, 1 p.m., J. Blue Molino Youth Service po. Sa lahat ng mga youth, inaanyayahan po namin na makasama po sa darating na Sabado ang ating youth service for the month of April at makakasama din po natin ang ibang mga youth from Parañaque po. Ayan, yung ating general rehearsal naman po for anniversary is ngayong darating na April 19, Sunday po ito after the service po. 1 p.m. po tayo mag-i-start. And
Ayan po, ang ating 15th year anniversary ay gaganapin naman po sa April 25, Saturday po ito and morning po ito, 9 a.m. dito po sa church. Ang ating magiging guest speaker po sa darating na anniversary is si Apostle Chodolo Malangin. So, galing po siya sa church na Jesus Christ the Deliverer Church. Ayan po. So, yun lamang po ang ating announcement and don't forget to follow us or follow our page po sa social media, sa Facebook and YouTube po, Jesus We Lifted Up Church. And sa Instagram naman po natin na jblue_church. So yun lamang po sa ating announcement. Sige po, tayo po yung muling tumayo. Muli po natin po salamatan ng ating Panginoon. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hello. Tayo ay manalangin. Oh, thank you, Lord. We praise you. We adore you. We bless your holy name. Panginoong Diyos, maraming salamat sa pagtatapos, Panginoon, ng aming gawain. Maraming salamat, Panginoong Diyos, sa lahat ng parte, Panginoon, ng aming programa na ginabayan mo, Panginoong Diyos. Maraming salamat, Panginoon, maging salita mo, Panginoon, na aming narinig. Upang, Panginoong Diyos, ito, Panginoon, ay maging gabay namin sa lahat ng oras ng aming buhay. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Napakabuti mo, Panginoong Diyos. Tunay nga po, Panginoon, na pinapaalalahanan mo kami. Na ang kapayapaan mo, Panginoong Diyos, ay patuloy, Panginoon, na ipinapaalala mo sa amin. Thank you, Lord, sa kapayapaan. Lord, maraming salamat. Ang kapayapaan mo, Panginoong Diyos, ay patuloy, Panginoon, na maranasan namin. Sa mga oras at panahon na ito, Panginoon, kami, Panginoong Diyos, ay papasok na, Panginoon, sa taon, Panginoon, ng kaguluhan. Ngunit, Lord, ang kapayapaan mo ay binigay mo na sa amin.
Ibinigay mo sa amin, Panginoon, upang hindi kami matakot. Upang kami, Panginoon, ay magpatuloy, Panginoon, anuman ang aming susuungin sa buhay. Lord, maraming salamat. Patuloy na patatagin mo, Panginoon, ang aming mga pananampalataya sa iyo. Patuloy na yakapin mo kami, Panginoong Diyos, upang hindi kami, Panginoon, mahulog sa anuman, Panginoon, na kaguluhan ng mundong ito. Ang kapayapaan mo, Panginoong Diyos, ay inaangkin namin sa lahat, Panginoon, ng oras ng aming buhay. Iparanas mo sa amin ang iyong kapayapaan, Panginoon. Maging, Panginoong Diyos, sa susunod na linggo, Panginoon, na aming tatahakin. Ang kapayapaan mo, Banal na Santong Espiritu, ay patuloy na ipagkaloob mo sa amin. Payapain mo, Panginoon, ang aming mga puso at kaisipan. Payapain mo, Panginoong Diyos, ang lahat ng aming gagawin, iisipin. Oh, thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Maraming salamat, Banal na Santong Espiritu. Patuloy na samahan mo kami. Gabayan, ingatan, proteksyonan at pagpalain. Ikaw lamang, Banal na Santong Espiritu, ang aming maaasahan. Kaya't maraming salamat, Panginoon. Inaangkin na namin, Panginoong Diyos, ang aming pag-uwi, Panginoon. Patuloy ng kapayapaan mo, ang ilukob mo sa amin, at ang banal mong dugo, Panginoong Diyos, ay ibalot mo bawat isa sa amin. Maging, Panginoon, sa mga nasa loob ng kanilang mga tahanan, mga nakakaranas, Panginoong Diyos, sa mga sakit, karamdaman, mga nakakaranas, Panginoong Diyos, ng kaguluhan, ang kapayapaan mo, Banal na Santong Espiritu, ay patuloy na iparanas mo at ipadama sa iyong mga anak. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Patuloy kami, Panginoon, na nagpapasalamat sa iyo, sapagkat sa iyo, Panginoon, ang aming mga buhay. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yohikim Barahashia. Oh, Yeshua Nisi. Yeshua Shalom. Yeshua Ra'a. Oh, Hadiah, Hadiah, Hadiah. In Jesus' name, Lord, Hadiah, Hadiah, Hadiah. Hadiah, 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 Hadiah. Lord, pinabalutan na namin, Panginoong Diyos, ang lahat ng aming narinig, ang lahat, Panginoong Diyos, ng aming panalangin. Sa pangalan mo lamang, Panginoong Jesus. Amen. Glory.